Plina at pagkakaisa ang kailangan by Cap Noel Bumanlag. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programan mangiter na dalan at saray ay sakiyan linawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulok tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani lignaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabosan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos San Mabig, good morning. Da balang sinansakay. Wadjala so programan pitalaran nyo at ating tanagagik. Programan na may paruntal na saray impormasyon na balita. Nilira da saray matuan, liknaay balay. Yan aspeto technical, engineer Nexon Dakal. Siyempre, kolob kantabayod sa yung programa, saray kapaborito. Ay talagang pitalaran nyo. Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. And siyempre, Magterion Amigo, RJ Bera Jimenez at your service always. Pizza Gisla, bulan na... Si Oktobre. Kinit si Siyempre kwambo, RJ. Oktobre la. Malagan na gaylay plus na agaw. Oy, happy 60th birthday. Senior citizen ka na. My friend, Marianito Cruz. Years old ka na, senior citizen ka na. Today, October 10. Pero dakal natin niya senior citizen sa isintadala. Inganga po ni sa isintada, Engineer Nixon, anto siyempre, kuwan mo natin at high-tech matlaray usaran, kaya na mampaugaw ka. Mampaugaw, yakwanda, tatang tanagag. Pero siyempre, saya kasil na laman at nagamurantitan at dili tayo, tatang tanagagi ka.
Kaya pa nagkumis na sarili tayo. Basta wag nyong abusuhin ang inyong sarili. Wag magpakapagod. Wag ma-stress. Kumain ng tama na ayon sa ating katawan. Iwan sa may indwal ya panangan. Walaray sakit natan ya kinmana inta ang luso-lusog. Biglang abaktar kwanda. Yan wala dili tayo tatang tanagagik. Aya panag-alwar. Aray isyo yasing batan da panamaglay na saya na programa. Lik na ay balay sa Radyo Mibiyang da panamaglay na pangitaryo na opinion nyo basta walang personalan. Text labat da text line tayo 0945-183-4352. Aratan so abrasaan basta walang personalan. Karaya ang patapatang nin issue pero singakla na alaw Engineer Nixon ayag singantam may agni asumpal may sakaya topic tungtungan luluuban dalamot ya another topic another tungtungan ya anggap po ni kalinuan nasa may unaan ya iimbestigaan or topic tateng tanagagik akin bakit ni bagak ya kekaruan dalay sabay dasatay anti-independent commission for infrastructure tateng tanagagik bagay infrastructure mo't iratan ay meron tayo papaimbestigaan damot la susaratay maanumalyaran transaksyonez dasaratay overpriced Iran farm to market road ay nako dasay Department of Agriculture farm to market road yawalara inkwanda sunupag imbestigaan Iran na masyado na mables yung kagawat no. Tanmat dasay Department of Health aratay ginagawaran hospital tateng tanagagik nako yan na saya kwangko dakla sunsusulsuldong agni alinuan so sayay kasi no mangkamus-kamus la tateng tanagagik dakla sutuo ya involved intag mo ni asumpal may sakay aga kasi manggugut-gutan niya aga kasi jad karakol na impanlalaw kyo ay sosilis kanyan na siguro unaan sunupag ya unaan sumpalan sunupag ya sumpalan nin unaan siguro dakal so makakatalos dasayay ibabaga tayo siguro sasabihin nila ikaw naman na RJ minsanan na para minsanan na ay nako kapo no kamus-kamus la nagpanuntutan ay kasi untabang untabang suputahi no pinangkakamus mo ay socialist triangle kasi ang gapuni so puro allegedly puro suspect ag tininibagay talaga na walay although obvious kuanda sangkaneng la so yung pangaladatan yung pangurakot da tawala rin testimonya pero patutunayan pa yan po kung may nag-akusa syempre may karapatan yung inakusa na dumepensa di po ba wala pang napapatunayan ang gapuni sa adusa paanong tuyoy isan nitan laya mangkakamusla tatang tanagagik yan na
agwanta. No siya pa, sunupag, ya talagan mangipaksab na dusa. Kasi gagon dan investigasyon di tanad Senado. Kaya sa unakto, ya chairman na sa Blue Ribbon Committee. Ano nasabi, Oktubre 22, so agak nalilingo ha. At vice chairman na sa committee, si Senador Erwin Tulfo. Natanggap po ni so aman ni umbraan o aturo ya manlid na sa taya Blue Ribbon Committee. Pero ataya gagundan investigasyon at Senado at atan may tatawagan tayon in aid of legislation. Yan manggagawarad ta na paniimbestiga piyadyanuntan makapampanday iraylay. Yaya at aglan na ulit. So untan niya ang kagawa the say issue the flood control. Ganun po yun. Yun, sino ang lilitis sa kanila? Ombudsman? Parang ganun. Sinong magpapataw ng dusa? Piano si Karay nakulong. O, diba? Siyempre sa korte. Pero natan, mangkakamusla, sugawan dan investigasyon. Ang hangarin lang po dito ng nakararaming Pilipino yung may managot, walay talagang nadusa tatang tanagagin billion of pesos kuha mo pa. Awaldas dasayan ni bulsa tatang tanagagi dasayan na manumalyaran na transaksyon samantalang iberkipa edinteron bansan Pilipinas akamya may niray dalan yan pagya pigaran akamya may niray lubak-lubak ya dalan yan pag ayendan na imano tan pag ya punduan. O di talabat si kami at balay na linggayon atay Mayor Street simintadon kwan tinapawan na asfalto aderal-deral la ayagay Abortion Road mangkutog-kutog suluganan no imuran delap agaman subside sudanom barado iray kanal bago nyuran opisyalis ikungkung yo ikaraw yo dasara tay manuulay ay apigeran daratan tasikatutan so amay manunaan niya pangkukulan nasaray kabaluyan dadalanan yanay-nay nagwagaw tansya di tanyo la kumuna inkarga ratay plano yo ya pampalapar na satay dalan di tanod baywak plano datan ya gawon niya 6 lane 4 lanes 5 lanes tabiwak baywalk aliwa mata highway di mas inunayulatang kumun susaratay ay nako pinunduan susaratay street roads talagan dadalanan may kabat kung manag-tricycle ayagay ngalngalag pula na bawi kwanto nayak yung mga liw na biring kanto mangkitog-kitog isang ngalngalag dakalagtan iya ka ang lugang ka mable pasahe ka from Dagupan tuling gayon 35 pesos sulugang ka tricycle singer 50 San Lasos ay susilis ang tulaya ya pairap. Yan hindi natin mapigilan yung sanok na linawa nasaray kabaluyan sanda nakabatan yung tanay kamyamaya
Not only millions but billion, trillion na tatang tanagagi ka. Saya nawawalda siya pundo panuntulatan ay. Laya pansumpalan tutan ay ino agapoy nadusa ay ay maong lemon takaw kwanda ay sige pa. Good morning, Saray dumarangal titan da balay na Lingayen at Barangay Baay Singit. Former Kapitan Dan Paragas, good morning. Ang kapot, saya kway kumilay Kapitan, former Kapitan at saya pantataryanda may 2026 Barangay Tan-Iski elections. Nayarin Lucas Sandalamot so rehistrasyon. Paano tulamay natanoy? Paano tulamay 2025 Barangay Tan-Iski election ay awanan. Hangga po ni desisyon na Korte Suprema pakanta katatang tanagagik nilirad sa may petisyon na makalintal attorney makalintal atatang tanagagik pero dapat sana pagtuloy yung election period October 1 hanggang 31 election period na yan hanggang sa darating na eleksyon. May pag-asa pa ba na matuloy? Yun naman yung question. Pero sa nakikita ko, tahimik Tahimik ngayon ang usapin patungkol sa issue na yan. Malamang sa 2026 na hindi uli ipupuspone. Bakit palaging postpone? Yun yung tanong nyo siguro. Dahil nasa kamay ho ng mga congressman at mga senadores ang pagpapasya sa barangay at iski eleksyon. Aro manera na kaya kapitan former Kapitan Dan Paraga. Good morning. At siyempre kay former Kapitan Lanterado ng Barangay Manibok. Ako, talagang itong mga dating kapitan kahanda na rin para sa kanilang pagbabalik. Morning din kay Good Governance si Councilor Randall Bernal. At sa mga darating na araw baka makapanayam natin tungkol dito sa lumalakas na samahan o grupo ng mga negosyante na mayroon silang isinisigaw. No jail, no tax ang kanilang isinisigaw. Kasi may punto naman sila walay rason damat Engineer Nixon. Bayar kami lang bayar na tax. Kami na negosyante, di ba? At maunor kami sa obligasyon mi. Ay pambabayar sa gobyerno. Insan mi nabalitaan wala ray untan iran natatakaw wala ray makilot iran transaksyones at panaggastos na kwarte gobyerno haliwala bata milyon nogingan trilyon adi napipirde so tax ibabayar mi kwandamag. Ganyan ito naman po ay nakasentro sa usapin na pagbibigay hustisya doon sa nawaldas na pondo. Na pag may nakulong, tuloy-tuloy, wala namang problema dyan. Dahil sa pamamagitan ng pagpapakulong sa mga magnanakaw, siyempre, umpawil sutiwala mo. Na saray negosyante, not only saray negosyante, naging namin tayo ay mambabayar na sa ibwis
Yata niya ibabayar tayo, atan man si ibabudget da. Pian na gastusan, da saray manunaan, niya pangkaukulan tayo. Pinablimiran dumarangal. Kaya lang, pag ganyan nawawaldas, kaya sabi nila, pag walang nakulong, hindi tayo magbabayad ng tax. Pag walang kinahinatnan, yung investigasyon, paano magtutuloy-tuloy yan? Ano sila? Happy sila? Samantalang tayo nagpapakahirap na kumikita ng marangal at nagbabayad tayo ng ating obligasyon dahil yun naman talaga ang dapat, pero kinukurakot lang, ninanakaw lang. Kanya yun yung kanilang panawagan. No jail, no tax. Pag walang nakulong, hindi kami magbabayad ng tax. Meron naman sila sigurong rason, patungkol sa laban na yan. Dahil ang gusto nilang mangyari, may makulong. May makita silang mananagot. Doon sa kanilang pinaglalaban, gusto nilang may managot. Sa mga magnanakaw. Mga naman. Pero kung sakaling may makulong at mapatunayan na may nagkasala, wala namang problema eh. Tuloy-tuloy naman yung kanilang pagbabayad ng tax. Yan parang hamon ngayon sa pamahalaan na dapat may makulong. Dahil sila na rin ang nagsasabi sa kanilang ginagawang investigasyon na mayroon silang nakikita, mayroon silang napapatunayan na mga substandard project, worse pa nga, yung ghost project, yung wala ni pako, wala ni simento, wala ni balayang, yalimuknag, imalagay, pero asingel, supundo, bilyon-bilyon. Napakasakit kuya ini, di ba? Na nangyayari ang mga ganon. Kaya dapat may makulong, dapat may managot. So, dapat sana mag-concentrate muna doon. Ang dami na ang dami na pinaimbestigahan ngayon. Kaya sana magkaroon ng kalinawan ang investigasyon ng Independent Committee on Infrastructure. Yan. Yung wala bang makikialam, walang sasawsaw, walang magbubulong. Sana. Wala yung, wala tayong imbestigahan sa kalyado. Wala sanang ganun, independent nga Para talagang managot. Yung dapat managot. Kaso ang dami. Makapaulan talaga, Engineer Nixon. Ngayon, pati yung past administration, yung mga manumalyang transaksyon, bubukay kayin daw. Ano to? Mangkamus-kamus la at ating tanagagik. So may antabayanan tayo ya pangiter na hustisya. Pati sara may atabunan la. So kayon dani ko nulamat iimbestigahan. Dito muna kayo mag-concentrate dahil ito naumpisahan na ninyo yung pagbibigay ng kasagutan sa katanungan ng ating mga kababayan kung totoo nga ba na may koneksyon yung mga kontraktor na yan at may nagbigay ng instruksyon para walang proyekto masingil basta mayroon ako sino ang utek. Yan at patunayan na siya nga ang utek at ikulong. Muna tayo. Muna kayong maghalukay ng mga nakaraang mga sinasabi ninyong anomalya. Ito muna ang bigyan ninyo ng linaw. Magbabalik tayo pagkalipas ng ilang malagang paalala.
ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulit na ay bali at ating tanagagik. Siyempre, kaulap kantabi ni Edda Sain Oras at Sain Agaw na Biyernes at ating tanagagik. Alas 8:05 oras tayo ha. Sa rin magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda sa magtarilingkor, magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Alikas mo mayag-yag karoman. Oo, laon yun. Jad Pugo laon yun, actually, so sentro na sa may yag-yag. Pero, alik-lik na da, di man, syudad na Baguio at atang tanagagik, pigaran Universidad di man, sunan kansilala na sa may klase da. Ang gano jad luyag tayo Pangasinan, wala ray municipalidad LGUs, yan ang cancelment na sa may klase. Ang gano dyan sa may operation na sa LGU. At sa may yag-yag, alik na karuman, banda da pasado alas 10 laman alas 10. Pasado alas 10 laman ka paborito Ajay. Nasa ano ako kaya hindi ko naramdaman. Nasa sasakyan ako. Nasa sasakyan ka. Ito po yung naging kaganapan sa Baguio City kahapon. Yan na isturboso klase na Sara may ugaw ka paborito Ajay. Pakita nga natin, Engineer Nixon, yung yag-yag, alik na datitan at syudad na Baguio. 4.4. 4.4, pero mak still. Jadlik na anda at akabiyo ira kapaborito ay siyempre, lalo la arame manidad na 40 la o 50 kwa mo. Kasi ratan ang tadala may yag-yag na 1990. Yes. Wala lang experience tayo, no? Si Katila la kapaborito man reviews tayo, may singa. Ang gano 1990 ni man, 2025 lang natan. That's how many years? 35. 35 years ago, to be exact, anto kapaborito Yes. At wad tanin san siya may liknaan mo na may man-nervyos ka? Oo, syempre. Kasi nakikiramdam ka eh. Yes. Kasi yun, biglang Bagyo tanatatang tanagagig. Si Katutay so yes. Ajay, untan matad sa saman dyan elementary. So, si Katutan so agawa, yayag-yag ka naman. Sa ikong kulante ka paborito Ajay, kini, mantutumbukan lang nung gagalaw i fault lines. Lanti. Mantutumbukan lang nung gagalaw i fault lines. Kanya nagi. Ay, makapanervyos. Kasi hindi na. May, alik natin may yag-yag matad ken, may agawad abra eh. Abra. Yawad na tayo taginan sama na. Ay, ang gapon ni siguro. Ang gapon ni. Wala mo laangan ko. Wala lang. Gali kasil tumaman. Tapos yung pinaka-maxil yung sa Cebu. Yun na yun. Sa taon na yung to. Sa Cebu. Nako, kaya tapos sabi nga natin na palaging dapat handa tayo dahil hindi natin alam kung kailan. Yes. Nag-uusap nga kami ni Mrs. along the way. Sabi ko, say apantungtuan kasi may every now and then wala may earthquake drill. That's like kwanto ng Mrs. Singa useless tan kwanto akin kung ko ta siyempre nunitan la real situation ay sailik na ay totoo is mampanik lara. Sa kwan ko true mampanik lara pero constant practice no nagmaliw ya habit na sari totoo itay earthquake drill it will flow naturally at sikara you know wala yag
at unman la so sa may sistema ya gawon ng tumbukan. Mong la may tama kaya yung importante napapasal, di ba? Yes. May punto naman si Mrs. dahil siyempre yung pag nagpanik ka, tama yung talagawon mo. Totoo yan. Pero tama ka naman, pag kaya naman constant practice. Tuloy-tuloy. Every now and then, mayroon masasanay ka talaga. Yes, masasanay ka may alam ka. Kaya nga sabi nga nila lamang ang may alam. Yun. Nakita ko ngayong video ng mga ibang estudyante sa lungsod ng Baguio. Noong naramdaman nila yung earthquake, bigla silang sumilong sa kanilang mga lamesa. So, that's one. So, naging habit na nila yon. Then after that, pagkatapos ng tremor na naramdaman nila, saka sila pinayuhan na lumabas. Dahan-dahan. Sa universidad dito, pinababa sila lahat. Di ba dito sa University Pangasinan, nakita ko yun pinababa sila doon sa covered court. Muntik na hindi mabenta. Buti na lang at hindi kinansel. Abanglasan Kalawari. Cancel may klase. Sa Manila. Sa kanila naman kasi baka warning lang yon, 'di ba? Kasi may iniintay. Na yung the big one at least yung mga kapamilya, kapuso, kapaborito nasa bahay na. At least yung kanilang pamilya nang pro-protekta, 'di ba? So dapat kapaborito RJ, tutok mo raw yung microphone mo. Para marinig ka. Nalilips-tulips ko nalilips. Ako nga sinusubukan kong dumistansya lang pero nilalapit ko na talaga. Sige. So along the way narinig ko rin kapaborito RJ, so gumagalaw na yung mga fault lines natin. Pero isang masakit na bagay kapaborito RJ, sa ating bansa ngayon, sabay-sabay na gumagalaw yung fault line, di ba? Tapos fault ng mga tapos mga fault finders. Fault finders. Gaya ng sinasabi mo kanina na nagagalit ka na. Dahil no nayari ba misi-misi mo lay consulti jaya mo lagay. Kasi misi-misi la So, di ba? Babangil la yung kukonekta. Dapat mag-concentrate lang doon sa isa muna. One after another. Dapat, di ba? Patunayan muna to. Ay, bigyan muna, tuldukan muna natin. Yes, kasi kami may limbitan nun man. Yes, tuldukan muna natin itong flood control project fiasco. At saka considering na para talagang big fish na yung nababanggit. Tapos maglalagay ka pa ng mga small fish dyan na ano yun? Alam parang mo, sa atin adlib. Duda ako sa motibo nila kapaborito. Diba? Naintindihan mo? Oo. Diba? Ako'y dudang-duda na sa mga motibo ninyo, ha? Yung mga galawang ganyan. Sangkalikas. Nililihis nyo, nililito nyo ang mga tao sa totoong sitwasyon, sa totoong issue. Na-allow. Tapusin muna ninyo yung issue sa flood control. Saka kayo magbingwit sa ibang issue. Yun nga kaya nga nakakalito na Ang dami mong imbisigan dyan, dami mong tatanungin dyan, akiwal. Makikita mo yung direction kapaborito RJ Kasi ang pinupuntirya na naman ninyo ngayon, pinupokus na naman ninyo ang atensyon ng tao sa mga Duterte. Hindi ho ba ganon? Kasi nabanggit na yung Parmali, Diambabangil. Doon muna tayo sa... ito na May mga nabanggit ng mga big fish Di tuloy-tuloy yan. Hindi naman natin sinasabing nakasala, pero linawin muna ninyo. Yan. Wala siyang kasalanan, itong nakasala at may mananagot. Di ba? Yan muna. Tapusin muna ninyo isa. Tapos, ikambyo yo sa may next. Supamut jayoy. Apalinuti layay. Yadapag. Supamut jayoy. Paano si katumot nila lamang? Din magkunay-kunay ko, di sasakay lang. Sino bang kwan kasi? Sino bang nag-fishing? Sino bang nag-fishing? Ay, nako. Yan na yung nakitang motibo kung bakit may pinaupo dyan
Aguntan ka paborito, RJ. Laltog, may kape. Ha? Yan na yung nakikitang motibo ngayon kung bakit may pinaupo dyan. Tsaka, wala pang yun na yung sinasabi. Dapat na may walik yun mo may kambyon bali-bali mo. Paano mo ikambyo? Wala. Direkta na eh. Huwag masyadong obvious. Masyado kayong obvious eh. Sabi nga ng isang abogado. Wala namang masama dun eh. Wala namang masama. Kung dapat imbisigan, pero ito muna. Oo, alam mo kasi lahat ng nakasala dyan pwede niyong hulakayin at imbisigan, pero ito muna nandito na eh. Ako naniniwala doon sa sinasabi ng isang abogado. Lagi kayong nagmamadali. Yan. Sabi nga ng isang abogado, this administration has so many failures kwanto. Una, nag-fail na yung plano nilang People's Initiative because they were so in a hurry. They were so in a hurry na maipasa yung People's Initiative pero idinaan sa isang scheming plan. Alam mo ba yung palikdo? Iya pa nagplano ka paborito, RJ. Inganyo ang daray totoo. Kunwari idandaray ayuda, idandaray busanli, pigaran busanli, so itara, and then man signature, tapian kunwari at naawat yo. Ang tamanaya, ama na signature, usalan dalad sa may People's Initiative. No, ang gapi ang ibulgar, gat tuloy-tuloy. Maong labat wala rin totoo ang ibulgar. That's one. Another one, lalamat ka paborito, RJ. Agdanala sa ating People's Initiative tapian walay unalagay presidente wala mo so unalagay prime minister because say pupurmaan dan na form of government from presidential to parliamentary form of government walay presidente walay prime minister agontan siyempre presidente san si pa speaker usually sa speaker of the house kasi magmamali prime minister. Ay nako. History repeats itself. Agawalaya panahon ng Apo Verde Marcos. Nagmali presidente Apo Verde, nagmali ya prime minister, si pa prime minister ang saman. Noon nanunutan nyo ni Cesar Birata. Birata kang kula. Agni mata kian. Agmat ni na pulso kanunutan ko. Sa gabay ng ibaga, uulit ang daman, agawa, pero distorya ng Pilipinas. Diba? Agang gano ta, nitan lay people's power. Nitan lay people's power. Nako. So, ay, socialist. Mapapuyang ka na lang eh. Oo. Di ba? Sa mga nangyayari, sa mga tinututukan nating dapat sana kaya nga gusto ng taong bayan na matuldukan ito at ng, di ba, magasta sa tama yung trillion of pesos na binabudget natin, hindi mapunta sa iilan lang. May kausap nga ako dyan. Ay nako. May kausap nga ako dyan sa baba, kapaborito RJ. Walay balon mo, mambabalon ka lang. Sir, mabmabli kanto. So si Rad Saliwan. May sakisukat na karne. Sa ilako da 80 pesos. Okay, mablimat. May pising 50. May pising ng kompleto. May pising ng saman, yan nasa limoy 5, natan 30 pesos la. Di man siya 15. Ay kimamborong di man mo mangtunanin. Natan si gagawng kula sir, mambabalo na la tapyan jaruntan kwanto at makamino sakla makatipida ni naksulak ni siyempre ano yan nagtatrabaho nagtatrabaho tapos nababawasan pa yung sweldo ng tax san sa insoldong to antam sa insoldong to maong larara may involved with flood projects kwanto di ba flood mitigation projects kwanto tabali-bali bilay da kwanto Kung kumat. Nun sama siguro natami ngulara. Ay ona si kwanto. Basta gera na salva. Ne si kwanto. Bali-bali rantang kulan kwanto. Okay, man. So si kung kumat balat. Yan yung ngit na ngit. Ngit na yan. Si kung balat. Say tuwa kung kumat agi. Kung ko at sika to. Andi yan irap tayo
noan nga po may noag tayo imbalang may prinsipyo tayo. Tama naman. Tama andi naman. Andi yan liknaan tayo. Ya makakapasnok tayo susto. No, ag tayo inawat si Busanli. Pero may sasagot sa iyo diyan. O dino. No man bilang ang awat kay Busanli. At kumon konsensya mo't laagi. Kung ko, ibutos mo, no siya pa may kanupugan. Pero may sasagot sa'yo dyan. Yun nga ang ginawa ko eh. Pero mas nanaig si Busanli. Kunda taliwang mata amin talaga ng kapi prinsipyo. Kaya nga may natatalo by 1,000 lang, by hundreds lang. At yung talagang kursunada nila, binoto nila. Hindi so nila kinuha yung Busanli. Kaya lang, mas majority, na nakararami. Majority kasi kapaborito, RJ. Yes. Majority kasi, nawawala na kasi yung values and principle natin. Ilan na lang tayo. Kaya, kung sino man ang dapat nating sisihin, dapat magsisimula sa atin ng paninisi. Di ba sa kwento, ituro mo, ako, isa lang nakaturo sa akin, or dalawa. Yung balik. Pero yung balik, 3 nakabalik sa'yo. So, ibig sabihin, tawag nito, make a study of your conscience muna. Pag-aralan mo muna kung tama yung ginawa mo, saka ka magturo ng sisi sa iba. So, yun. Magsisimula sa atin ang pagbabago ng ating pamahalaan. Kaya nga diba? Pero mas marami yung wala na ang basihan na lang nila kung sino yung, di ba? Kaya namamayag pagtuloy. Yung mga ang pangit-pangit tignan. Kaya kadaming leader. Hindi naman lahat kadaming leader na ewan ko kung leader talaga. Kaya tignan mo kapaborito, RJ. Ano ang perception ng mga ibang bansa sa atin ngayon? Wala. Corrupt. Yun. Corrupt. Meron nga akong nabasa ang Netherlands walang bundok, parang ganon. Di ba narinig mo yun? Walang dagat. Pero asinsado sila. Tayo mayroon lahat. Pero ba't mayaman tayo Mayaman tayo. Pati sa tourism industry. Lahat. Mayaman tayo. Kaya nga Kaya lang, nako. Nadadagdag iray turista, nadadagdag iray investors, yung lubod bansa tayong Pilipinas because of corruption. Yun nga, alam mo may ito kung nakikinig kayo, sana makonsensya na kayo ngayon pa lang. Dahil alam mo, may narinig ako na isa sa pamilya nasa isang ahensya ng gobyerno na isa sa mga kurakot. Na ahensya. Alam mong sabi? Ano sabi? Doon sa Macca College na pamangkin. Ito ang kunin mo na kurso. Pag naipasa mo to, magiging mansyon ang bahay mo. Ano yun? Ba't sinasabi niya yun? Di ba? Ibig sabihin, di ba? Tinuturuan mo na yung batang isip na mangurakot. Naku, wag ganon. Dahil siya, nakita nila na kung ang sweldo niyang pagbabasihan, hindi siya makapag-produce ng mga ganong bahay, kotse, na ang dami na. Tapos sinabi ba naman sa pamangkin, ito ang kuning mong kurso. Pag naipasa mo, ipapasok kita, magiging mansyon ang bahay mo. Ano yan? Engineering course? Hindi ko na sasabihin dahil halatado na Di ba? Basahin siya ng gobyerno na isa sa mga nababanggit na kurakot. Di ba? Siya nga pala, kapaborito. I-inculcate mo sa mind niya na pangit! Pangit! Pangit yun. Pangit. Wag niyong turuan ang mga bata. Socialist. Na imomold nyo sila sa ganoong bagay. Nako. Mali. Kasi ang ano yung pangungurakot. Imantakin mo. Hindi matas ang posisyon mo, makakano ganun. Do not consider that as a joke. Pero hindi talaga. Kung sakali joke man yan, wag nyong gawing joke po yan. Hindi po yan tama. Ay nako. Kaya sabi ko naman, sana makonsensya kayo sa inyong mga sinasabi. Do it silently. Ikaw lang, kasalanan mo na yon. Huwag ka nang isa mandamay. Isa pa paborito, Jay. Tawagan ko pala ba imano na aray teachers at engineering courses. Natuturuan nyo pa ba ng tama yung mga bata na kung gaano yung mga instructor? Kung gaano ka strong, solid ng structure na ipapatayo nila. Bakit ko natatanong yan? Kasi lately,
may isa na namang tulay bumagsak. Imagine, kabago-bagong gawa, bumagsak na naman. Ilan na pong tulay sa Pilipinas ang bumagsak after na gawin. Yan mo, habang siya sabi, natatawa ko eh. Alam mo, hindi natin sila alam nila technically. Alam nila yung kwintahan dyan. Dahil talagang pagka sa structural design, talagang inaaral mo yan. Dudrawing mo na eh. Antikapal na balayang blah blah blah. Pero when it comes to implementation, dahil nga sa kurakot, na mayroon ako dyan, may butang ako dyan, ginagawang substandard na. So yung program of works ay prepresenta talagang ganito. Matibay. Matibay, pinag-aralan yan eh. Pero doon sa implementasyon, pagka nasuhula na yung inspektor at lahat na ng pwedeng tumingin doon sa project, kahit na 20 mm na balayang, ang gagamitin 16 lang, di nakaminus na. Inspektor, okay na, pirmado na. O kaya yung sheet files, di ba? Ilang metro 'yon? 4 ata o 6. Ang ilulubog 2 lang. Kaya ganun. Sa ikwanto may katungtungkulan ti kapaborito Ajay. No si Archbishop Villegas nag-wish ng sana kung sakali mang ay mamamatay ako kwanto mauna na yung mga kurakot kwanto. Although of course, at the end of his line, sinabi naman niya na may panahon pa namang magsisi. Sana magsisi sila. Pero sa kwanto may katungtong kung untan so wish to ng Archbishop, say wish kumat unyay. Sana yung mga gumawa ng mga tulay, sila ang sana sila yung dapat na kasama ng tulay na bumagsak. Sana maranasan nyo na yung nandun kayo sa tulay na biglang bumagsak yung tulay, tignan lang natin kung hindi mahihiwalay ang inyong kaluluwa sa inyong katawan. Sumama na rin yung mga kumutlob. Di ba? Kumutlob, kasi yung gumawa, napilitan lang. Dahil sa kinutlob na lahat. Alam mo, kapaborito Ajay, ganito hindi rin natin, sa totoo lang, hindi rin natin masisi yung kontraktor. Kasi hindi mo rin yung makukuha yung kontrata. Kung wala ka rin. Yung nga yung sinawalat ni Vizcaya. Natanong ko yan sa isang sa expose na sa ganyang matagal nang expose sa politika. Kalakaran ng politika. Okay. Ngayon, bakit naman tumatanggap at parang tinotolerate ng opisyal ng bayan? You know why? Kasi every now and then, yung kawawang opisyal naman ng bayan, pinupuntahan ng mga taong bayan, ang gano'ng agda kaukulan, so payabol, may payabol ira. Unanda pa. Natantapin na pagustuhan ira na sa aming public official at magira barong. Mangiter. Mangiter natan. Pigaresis will do na sa kay mayor. Nga po. Pigara ate 100,000 labat angang ko, more than that. O 120, 150,000. Depende may income na sa balay. Ate 150,000 sa kibulan. Adi amin uputan mo tan itermod sa arari ang balay. Alam mo ba na pagka ganyan ugali mo, kulang ang 50,000 sa isang araw. Kulang yan. Na ibibigay mo. Kaya nga bago mituloy kaya nga bilib ako dun sa kilala ko eh. Yan yagwat to amay level the bali to eh. Nawala yung mga mendicant, era may papayabol at marami siyang nagawang proyekto. Pero yung opisyal na yon, kung nakikinig ka sir, alam mo kung sino ka. Pero ngayon bumalik na sa dati. Ang dami ng mendicant doon sa iniwan mong posisyon dahil yun ang kanilang sistema naman. Para love sila ng madlang people. Ganun? Bumalik uli. Ang daming mendicants ulit doon. Baka masira na yung pinagawa ni former. Maganda pa naman yung pinagawa niyong kondon sa gitna. Nakikita ko yun. Baka. Alam mo din kung alam saan. Ko yun. Sige. Alam ko. Baka mabanggit pa natin. Wag na. Sige. So, ang final na tutul, walad tuula lamang. Diba? Pero alam mo taong bayan. Nga lang, ito na naman. Hindi mo rin matuto si taong bayan ngayon dahil nakikita niya si public official
marami siyang sasakyan. Mm. Marami siyang chiching. No. Ah. Dakol pa sa tada ni tatanay kukurako tunto Oh. pagtayo ko. Kaya Ano? ay, sinsya lang naman. Public pura official, single maraming sasakyan. chiching, sasakyan. Maraming chiching. Oh. Oy. Di ba? Okay yun. Kaya, this is now our cycle. No. Dito sa Pilipinas. Yan na. And paano natin mapipigilan ngayon ito? Mm. Isa lang siguro may sasagot ko kapaborito, RJ. Oh. Iisa lang. Mm. Balikan natin yung mga turo ni Jesus Christ. Ayun. Mabuti pa, sabi nito, magtanim na lang tayo ng agarwood. Ano itong agarwood? Ayan yung kwan. Agarwood. Pinopromote ngayon ni Vice Mayor Mamenta mabuti pa. na yung agarwood na yan Mm. yan yung ginagamit sa paggawa ng pabango. Pabango. Oo. Pero wood. Hindi ito tabla. Tabla, agarwood eh. Kahoy. Punong kahoy. Punong kahoy. Tapos, yung ame ubak to, oh. si katuman so ilalakod ang mable. Ay, mable. Saliwanday sa kilo, si kwanda saliwanday 100,000. Okay. Mga latay seedlings to yan. Kasi. Ya si katutan so awitan Saudi Arabia, gawon dan amay pabango. Manaya. Kailangan malaman pa natin ng detalye dito. Yes. Para ma-promote din natin. Agarwood. Agarwood. Yes. Agarwood. Agarwood. Yeah. Okay. Hindi Okay. Victor Wood. Wala na yun. Hindi Victor Wood. Agarwood. Agarwood. Na pinsan. Sumakabilang buhay na yung magpinsan pala. Sino? Si Victor Wood saka si Rico Puno. Ganun ba? Magpinsan. Oo, yes. Joke. Pero Wood at saka Puno. Yun. Okay. Ay, sabi ni Kwan, may nag-react dito. Pera-pera sa eleksyon, 1,000 pa more. He, kwanto. Sino yan? Kilala mo to. Si Madam Burns, good morning. Minsan nakamonitor sa atin. Si Madam Burns, good morning. Say kwanto ng brother, strongest fault is in Pangasinan. Oh. Mayor Pinocho, fault finder. Kwanto. Ay, santak no, may fault line na San Manuel Tan Labrador. Iba naman yan. Iba naman. Pero ang daming mga fault finder mga tinitingnan yung, di ba? Pero dapat magtrabaho muna kayo. Hoy, pakita ninyo. Speaking of Bosanli, alam mo talaga very powerful itong si Bosanli. Bakit? Because Bosanli, ang gano sakitan na papel, yan na pilat. It can control the mind and the heart of an individual. Tama ka dyan. Nakukontrol talaga. Lalo na sa mga hindi nakakawak ng Bosanli. Alam mo, may nabalitaan ako. May 2 incumbent official. Incumbent? Incumbent. Kasalukuyan. Oo. Na official ngayon. Yes. Incumbent nga sige. Kulit mo, RJ. Okay. Nagpunitian. Itats yan o itits? Itits ito, talalaki. Itits? Puro 2 lalaki itits. Saan yan? Incumbent? Nagpunitian on. Sa isang bayan? Isang bayan. Balikan natin balikan yan. natin Gusto yan. ko yan Balikan natin. Salik na. Hindi Marites. Totoo yan. Totoo itits. Saan kaya yan? Alamin natin. Binibitin mo alam mo ako, pinakawayan nila? Chiching? Mamaya. Chiching? Hindi chiching. Mamaya. More than chiching. Ano yan? Bosanli? Balikan natin. Sa pagpapatuloy po ng Lignay Balay, dyan lamang po kayo narito muna ilang pa mga paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. You're all I can think of every cup I drink of. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gasset, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
sulik na ay balay. Kaulap kang tabay ni siyempre sa rin magtaryoran ka paborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay magtarlingkor, magtaryon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Attorney Dindin. Oy, Madam, Attorney good Dindin. morning. Sabi niya, hello. Have a great makulimlim day. Oo nga, makulimlim nga eh. Ano kaya ito? Wala namang, parang naulinigan ko, parang may papasok yatang bagyo. Oh, pero amihan na tayo, di ba? Oo. Wala na si Bagat. Pero hindi pa naubos yung listahan ng pag-asa ng Oo, mga bagyo pero pag may bagyong papasok, alam mo na. Summer, hindi ko na, pero extreme northern Luzon. Yun, amihan. Kasi, extreme northern Luzon na siya. Yung pagbubo kasi ng bagyo, through hot and cold na temperature, di ba? Kaya pag dyan, oh, I iba like rito that. lang. Hot and cold temperature. Yes, kaya dapat may hot, may cold. Pero kung dalawa ang hot, mali ang pag... kailangan kung hot yung isa, cool ka lang. Cool. Diba? Paano yan? Parehas silang hot. Ay, anggap good morning muna kay Sir Maxi Solis, kay Madam Cecilia Morante, lalong-lalo na binabati niya sina Yayo, Yoko, Batutay. Gaspar family dyan sa Kalit Bin Maloy at sa Eco family dyan sa Lungos kasi palagi silang nakikinig. Kahit hindi nakapag-chat-chat, may nagsasabi sa atin na tagapakinig natin ng mga yan. At dyan sa Barangay Baritao, Manawag, Pangasinan. Pakitignan sa Google, agarwood treatment, kwanto. May utol na sa ti agar yan deket, kwanto. Utol. Utol. May no pisagan may kiyo, may wala paglay. Utol. Utol. Yan yung utol baka hindi utol utol. May utol na kiyo, no buutan, pisag mo. No alamag bilang, sarag mong barangan, may wala sang kapaglian. Yun yung utol. Yung utol. Kaya paliwa para maintindihan. Gusto ko yung ginamit mong term, utol. Utol. Yan yung sinasabi diyan, di ba? Yeah. Utel. Okay. May utel na agar, yan deket, si katumay di kalidad at presyo. Ayan kiyo kanto ang gapoy na pirde. Pati bulong aman imay karol na chinos insinso. Karol. King Karol Karol na chinos insinso. Gawon din insinso ko no. Ay singa kintan era may no wala insinso madabong medyo balingitan. Paano takot na si katuya may seminar me at kinan at maminta compound from Milo Rosario. Okay. So makana na si rin man agar wood santo. Sino yan? Si Milo. Good morning. Milo. Pero agar kayo magano. Sino itits? Ano itits mo ikaw Wala si imo lamat. Wala. May kukulanit mo. Bimitin. Di manad inertan. Si imtura. Unya ay so agawa. Say tungtungan amo apagan. Ano yan? Tungtungan amo apagan. Akwanta no antuta na apagan. STL, waiting or what? Basta say tungtungan apagan. Nang tungtungan so apagan, biglang may naging hot na dalawang bagay. Bakit nila pinag-uusapan yung apagan? Sa ibalita, yung nakalandare apag. Bakit? Mayroon bang apag? Kala ko legal yan. Pag legal kasi ang STL, wala na yung apag-apag. Kasi pupunta na yung part of it sa gobyerno. Ay, meron pa. Ewan ko. Bakit kasi? Unlike nung illegal, yung illegal talaga na numbers game. Of course, dadaan sa under the table yan. Under the table lahat. Pero itong STL, over the table. So over the table. Over the table. Okay. Kaso, yun nga, nag-init ang ulo ng dalawang ire na incumbent official sa loob mismo ng hall. Sangguniang Bayan Hall. Teka. Di ba kapag ka nasa loob ka ng Sangguniang Bayan Hall, you are addressed as being honorable. Di ba kapaborito, RJ? Yung asiim mo. Kasi pinapakinggan kita Akala ko chief executive or empleyado ng gobyerno. Pero pag Sangguniang Bayan, ay siyempre ang nandyan, mga konsehal. Tsaka si Vice Mayor. Gandan. Ngayon, nung uminit ang ulo ng dalawang konsehal, nagkaroon na ng commotion.
Pag commotion ng kawatan. Singa mamboksingan nara. Hindi ba naka-live yung ano diyan? Hindi naka-live. Saan yan? I-search. Bulong mo nga Basta sa akin. It's somewhere in the makikita Philippines. mo somewhere in the Philippines. It's in the center of the earth. Center of the earth. Center of the earth. Ang lawak ng earth. Ngayon. Panunuton maknaran. Center of the earth. Ay, say dalamdanid siya kapaborito RJ, naghahanap pa raw sila ng kutsilyo at magsaksakan sa loob ng sangguniang bayan. Ano ba yan? Ano, may pisa? Ay, agyan to agaway. May bibingka? Ano yan? Kapasan ka mo baka pantugtug dara may mirinda. Hindi, mansaksakan lara ko nung lawari. Ay, ano ba yan? Di ba yung mga ganyan o mga honorable? Ay, sabi ko nga, di ba? When you are inside the Sangguniang Bayan Hall, you are addressed as honorables. Saan kaya yan? Tapos bigla-bigla makikita ng taong bayan yung mga nandun naka-witness kapaborito RJ. Dahil lang kay Busan Lee. Ikaw talaga Busan Lee, makasalanan ka. Dahil kay Busan Lee. Amay sakoy. Jad pasnukto. Nakalaybok. Ano? Nakalaybok. Inggunot da, ano? Paano? Hindi, hanggang ko, jad pasnukto. Nagzayan siya. Nakalmay buktaw. Teka, pinag-iisip mo ako. Ano yan, babae, lalaki? Lalaki. Puro lalaki ito. Walang babaeng makikipagsuntukan dyan. Ano yan? Nagzayan Hindi nakalibok. May sakay mo, nansayan mo, uniman. Ay, agi, kayo talaga, dahil lang dyan, kay Busan Lee. Hindi ko mahulaan Hindi mo mahulaan. Di ba? Isa eskolat sika. Sa itapat ko natan. Sa itapat ko natan, honorable pa ba kayo sa ginawa nyo? Meron kang kulala nita kahit saan nakabitin. Dami mo kasing nakukuhang itit sa tita. Marami nagsusumbong sa atin Okay. Kita niyo yan? Dahil lang kay Busan Lee, ay naku naman talaga. Buti na lang, walang available na kutsilyo. Dahil kung mayroon, away, noon to agawad si kayo. Saka kayo magsisisi. Bale siguro, pagka hindi lang sila yung tao dyan, ay magpapasipay naman siguro. Buti, may mga tao na nagpasipay sa kanilang dalawa. Ano ang gapoy? Ay, naku, kayo talaga. Kaya maghamunan na lang kayo tulad nung nangyari noon. Ganito. Duterte. Ayun. Si Pulong. Aligan tayo si former PNP chief. Maglagay tayo ng boxing event. And the winner is... Yun. Winner by default. Maglagay tayo ng boxing event. At gawin din natin yung pay-per-view. Another champion. Diba? Pay-per-view, kapaborito RJ, para yung yung proceeds ng kikitain, bigay natin sa scholarship at ibigay natin sa mga senior citizens saka sa mga single mothers. Nanay Bihing. Champion! Sabi ko na. Our new champion! Ay, sa mga single ladies ng Barangay Pasig, good morning! Kay Madam Emma, Nanay Bihing, Nanay Conching, Madam Perla, at Kagawad Esperanza, at ganun din kay Madam Ja. Good morning! Magandang umaga sa inyo dyan. Naalala ko yun kasi nung suna, binanggit our champion, new champion. General Torre, tapos after a month, Torre, baba ka dyan. Anak. So, hanggang ngayon, iniisip ko pa yun. Iniisip mo pa rin. Sige, ito na lang. Doon sa dalawang itits na yon. Sana na maisip nyo na kapag nandyan na kayo sa hall within the four corners of the Sangguniang Bayan, consider yourself as honorables. Behave like true honorable person. Like a true honorable person. Hindi sa Senado naawat din. Nako. Alam mo yung noon sa Senado, si idol ko, diba umaasta na rin? Diba si idol ko? Hindi mo kilala si idol ko? Sino? Si idol ko, diba si idol Robin Hood, diba? Ay, oo. Kaya
kung minsan, sa ibang bansa, talagang may mampupunitihan na. Oo. Di ba? Mga nasa... Ayon. Di ba? Doon. Dami ko na rin. Talagang mampupunitihan nila. Pero, siyempre, hindi naman tayo kagaya nila. We are more, I think siguro, we are more civilized than these people na nakikita natin sa ibang bansa. Wala pa naman. Wala pa naman. Pero, matagal. Reaksyon. Nasa pamumuno ng Vice Mayor kung bigyan sila ng disciplinary action. Makapoy so Vice Mayor ditan nagture dan na panmarmaranda banto panmarmaran I should say panmarmaran disciplinary action. Pero pagka mga ganyan di naman naggawatan siguro reprimand, just a warning, but pag inulit then siguro pwede din kasi para hindi na maulit. Yes. Kasi yung Vice Mayor siya yung dapat nangungontrol. Agauntahan ka paborito, Ajay. Sa sanggunian. Sa sanggunian. Sino yan? Reaksyon ng... siguro alam reaction to, kapaborito, Ajay. In general. In general. Nako, kayo talaga. Meron pa tayong isang itits ulit. Ang dami mong itits ngayon. Pinakpak ako ng itits ngayon eh. Parang talagang makulitay panikim. Oo. Sino na naman itong hepe ng pulis? Hepe na naman. Oo. Ano yan, hepe? Hepe ng pulis. Anong nangyari dyan kay hepe? Si hepe ng pulis, iuta dala. Teka. Pag Pangasinan, ano yan dahil kay iuta. So parang ayaw na sa kanya. Ayun. Oo. Parang bangat dala. Ayun. Parang umalis ka na dito. Parang, yes. Sino kaya uli? Kung may nangyari lang guyurun daloy. Amay alsaan dala. Ta ang gano agal ipukat to dirungan to. Kata mapagkapukat to dirungan to eh. Ano ba? Gabay dalan alsaan ta ibantak dalad ilog. Ano bang kasalanan niya? Agdala labay so estilo to. Bakit? Parang desisyon to? Parang lagi. Unsa sa walarad desisyon to. Aray kakaiba ton pulis, mansyudo lara, maingungo lara. Anatan dyan ingungot da, gabay dalay man pa-transfer at PPO. Mas gabay da ninwad mad irang PPO, ta magkakaroon pa sila ng peace of mind. Ano yan? Sa Pangasinan yan? Pangasinan. Isang hepe ng balay, sa gitna ng mundo. Okay, planet Earth. Planet Earth. In the middle of the planet Earth. Yan. At inis na sila sa kanilang hepe itong mga pulis. Merong 34 Pangasinan na 34. 30. No, Americano 34. No Pangasinan 34. Parang mahirap ang buhay. Ganun ba yun? Yung ibig sabihin ng 34? Poor. Poor. Okay. 34 na pulis gusto nang mag-petition. Gabay dalan na relieve at balida imay hipida. Pwede naman sumulat kayo sa provincial director. Ito kasi pagka hindi na maganda yung performance. Relationship. Yes. Wala, kasi anti-gawin na hindi man sisibangan nila. Puro di baril ang mga yan. Importante dyan. Yes, tama ka. Di ba may nabalita na. Mga yan. Na binaril si Hepe ng kanyang tauhan. Meron na. Marami ng ganyan. Marami ng gano'n. Kasi di paltugan ng mga yan. Pag salitan Pangasinan niya, akulitip-tupan. Yan. Hindi na niya maisip yung bukas. Yung nakulitip-tupan, dyan Tagalog, mangdidilim ang kanyang paningin. Diba may nangyari dyan na formation ng mga guard, tapos pinantamian may guard, tapos sabi niya, ikaw lagi kang late, blah blah blah. Hindi niya alam na namumroblema pala sa pamilya. Nakulitip-tupan may guard, nakarton sinasakal may officer to. Kita niya yan. Diba? Kaya dapat mayroong dyan may nang tawag dito, yung may pansin mo. So body language, character, wayakin bakit before mo pantamian. Yun. Pero kung pasubo. At ito pa. Daka na pastidyo, daka
Kapatay. Yes. Kasi may baril yun. Correct. Takot ako dyan. Ito pa, kapaborito RJ. Coincidentally, coincidental yan. Sa hindi inaasahang pangyayari. Parang gano'n. O kaya... Coincidence parang biglaan. Biglaan. Alam mo yung parang nagkatagpo, nagkatinginan. Yes. Coincidence. What a coincidence. Tapos nagkatuluyan. Oy. Ang ganda yan. Gusto ko yan. Parang ganun mo nakuha si Mrs. mo. Hindi, yag noon. 1990. Sige. Ganun ba yun? Okay, sige. So, coincidentally, itong mga itits natin na involved sa ating istorya ngayon, galing sila sa isang bayan. Gulong mo nga sa akin yun. Galing sila sa isang bayan. Isang yung tawag mo is in the middle of the earth. Of the planet Earth. Sa gitna ng mundo. Gulong mo nga sa akin. Sa gitna ng mundo ang location ng kanilang babawi bayan. Babawi ako sa'yo. Nagkakaroon din ako. Sabi ko, kung paniki ka, palalakarin ko rin yung butiki ko. Para meron akong maitats. Ang sabi ko, may problema sa liderato pagka ganun. Sabi ng ating bubuwit, paniki. Hindi daw labay ni Mayor tanggalin may hepe nauusar daya sa lahat ng bagay, lalo na sa eleksyon. Single eleksyon ng mga barangay officials. Kung matutuloy. Pero hindi although yung mga leaders po ng mga barangay, nagpasalamat na kay Pangulong BBM na salamat at pinirmahan niya yung batas na nagsiset ng election next year para sa barangay. By the way, wala pa. Sabi ko nga kanina, may nagtatanong, wala pang desisyon, di ba? Wala pa. Ang Korte Suprema. Wala pa. May habol pa ba? Dinidinig pa yan siguro. Pwede pa? I just don't know, kapaborito RJ, kasi lately kasi, ito basahin natin yung balita yung mga kinatawan ng yung national organization ng mga barangay officials ay nag-seek ng audience with the President. Ito basahin natin Liga ng mga barangay nagpasalamat kay Pangulong BBM for postponing BSKE. The Liga ng mga barangay pinasalamatan ng Liga ng Barangay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. for signing Republic Act number 12232, which extended the term of incumbent village officials and reschedules the barangay and sangguniang kabataan elections up to November 2026. Nangyari yan nung nagkita si Presidente Marcos at ang Liga ng Barangay Officials led by its National President Maria Katrina Jessica D. sa Malacanang Palace noong Thursday meaning lang. Kahapon. Where the group personally handed over yung kanilang resolution, LNB Resolution number 13-2025, expressing their gratitude for the enactment of the law. Sa kwanto at sa may resolution this is a resolution expressing the sincere appreciation and profound gratitude of the Liga ng mga Barangay ng Pilipinas to the President of the Republic of the Philippines, His Excellency, His Excellency Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos, for his invaluable support in the enactment of Republic Act number 12232 into law. Pero siyempre, meron pang petition. Siyempre, andyan naman yung petition nila. Yes. So, kailan kaya? Sa buong bansa, meron pala tayong 42,000 barangays. Dami naman. Dami So 42,000 plus 42,000 yung barangays. kapitan 42,000. So 7 pagka 7 times 42, yun naman ang dami ng mga kagawad. Ayan, yung mga officials natin. 10 ka muna, 10. 10. Dahil kasama na yung secretary at yung treasurer.
Dami din Pero yung Magna Carta, hanggang ngayon wala pa. Naalala ko yung 10 na yan. Wala kansuminan saan man at sa may 10. Ito tanay. 10, Masikan, Martin. Oo, yun. Alam ko yan Masikan, Martin. Ganon. Oo, ganon. Diba? Napaghalata yung edad mo pag ganyan. Pero may sumisinyas na. Ay, nako. Aga pulay malam, yung oras tayo at tatang tanagagig. Hanggang na, Biyernes Malaya na ata, galingunan ko. And because it's Friday, see you on Monday, mga kapaborito, ha? At abiyan, susunod ka agad ang number 1 kapaborito, Joey Baby. Sana yung magtarilyon na Lingkorya, Kalopyon, Lignay, Balay. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Nansay kapaborito yo, Joseph Kanilang Bakani. At abay team on the technical side, Andy Arom, sa Alan Lunag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sige po mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng Pangasinan, ng DWJ 88.1 FM. Radio Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray nanduro manlignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay